Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang sulat na ating bibigyang buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Jennifer na nasa Thailand. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Jennifer. Isa ako sa masugid niyong taga-subaybay sa mga upload niyo sa YouTube. Sa totoo lang, paulit-ulit kong pinapakinggan ang mga drama niyo. Dahil bukod sa nakapagbibigay kasiyahan, marami ka pang aral na mapupulot. Di ko alam kung tama bang ipalathala ko ang aking karanasan. Pero naniniwala ako na may mapupulot na aral ang mga tagapakinig. Sa kasalukuyan, isa akong DH dito sa aking kinaroroonan, Ate Emmy. At laking pasalamat ko dahil nakatagpo ako ng mababait na amo. Uumpisahan ko ang aking kwento ng mga panahong kararating ko lang dito kasama ang taong nang-engganyo sa akin upang makarating dito sa Thailand. Oh, dito tayo titira. Anong masasabi mo, Jen? Ang ganda pala ng tirahan mo dito, Paulo. Hay nako, Paulo na naman. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na Paula ang itawag mo sa akin dahil babae ako? Girl, ako. Ha? Oo nga pala. Sorry, Paula. Pasensya ka na.
Hindi pa rin kasi ako sanay na tawagin kang Paula. Pwes, masanay ka na, girl. Paula, Paula, Paula. Isaksak mo yan sa mind mo, ha? Yan ang name ko dahil girl ako. Operasyon na lang ang kulang sa akin, no? Pero yung boses mo, halatang halata pa din na gay ka dahil dyan sa boses mo. Ay basta, maaayos din yan. Magiging tunay na akong babae dahil nandito na ako sa Thailand. Madali na lang magpa-opera dito, no? Talaga? Oo naman. Oo nga pala. Ano ba ang magiging trabaho ko dito? Ha? Basta, huwag kang mag-alala dahil magkakapera ka dito. Pero ito ang tandaan mo. Kahit ano man ang mangyari, huwag na huwag mong sasabihin sa iba. Basta mag-ipon ka ng mag-ipon. Dahil tinitiyak ko sa'yo, babahan ang pera dito. Pangako yan. Jennifer, lalabas muna ako, ha? Dito ka lang, huwag kang lalabas. Sama naman ako, Paula. Wala naman akong gagawin dito. Ano ka ba? Basta dumito ka na lang. Hindi ka pwedeng lumabas. Saan ka ba pupunta? Bakit kailangan mo akong iwan dito? Maghahanap ako ng mapapasukan mo. Bakit? Ayaw mo bang magkatrabaho? Bakit naman hindi? Gustong-gusto ko, Paula. Ganun naman pala. O, di dumito ka lang. Meron lang akong importanteng pupuntahan. Ha? Akala ko ba maghahanap ka ng mapapasukan ko? Bakit sinasabi mo ngayon na meron kang mahalagang pupuntahan? Ano ka ba naman? Ang dami-dami mong sinasabi. Basta dito ka lang. Hintayin mo ako dahil meron lang akong importanteng pupuntahan. Oo nga pala. Meron akong juice na tinimpla sa ref. Magmerienda ka na, ha? Uminom ka ng juice. Para sa'yo talaga yon. Sige, Paula. Pwede na ba ako magmerienda ngayon? Nauuhaw kasi ako. Ano pang ginagawa mo? Go! Magmerienda ka na. Kumuha ka na ng juice sa ref. Gora na, girl! Ano ba yan? Nakatulog pala ako pagkatapos kong magmerienda. Bakit ako nakahubad? Diyos ko! May dugo pa sa... Anong nangyari sa akin? Ang sakit ng... Diyos ko! Bakit ganito ang itsura ko? Bakit wala man lang akong namalayan? Anong nangyari sa akin? Diyos ko! Baka naman nainitan ka lang kaya naghubad ka bago ka humilata sa sofa. Hindi. Alam ko. At nararamdaman kong may ibang nangyari sa akin. Meron, Paula. Anong nangyari sa'yo? Bakit hindi mo alam kung anong nangyari sa'yo? Iyan nga ang ipinagtataka ko. Nararamdaman ko may umabuso sa akin. Pero nagtataka ako. Bakit hindi ko man lang namalayan? Bakit hindi ako nagising? Bakit wala akong alam? Hay naku, Jennifer. Nag-hallucinate ka ba? O baka naman may lagnat ka?
Akin na nga. Titignan ko kung mainit ka. Oh, wala ka namang lagnat. Hindi ka naman mainit. Wala akong sakit, Paula. Parang awa mo na. Maniwala ka sa akin. Alam kong may ibang nangyari sa akin. May masamang nangyari sa akin. Meron. Pero anong pruweba mo na meron ngang masamang nangyari sa'yo? Wala naman, diba? Yung dugo. Yung dugo sa sofa. Yun ang pruweba. Jennifer, nasa ibang bansa tayo. Wala tayo sa Pilipinas. Hindi sapat na pruweba ang sinasabi mong dugo para mapatunayang meron ngang masamang nangyari sa iyo. Tandaan mo yan. Dahil sa sinabi sa akin ni Paula, Ate Emmy, kinalimutan ko na ang plano kong magpaimbestiga. Wala naman kasi akong alam na paraan upang mapatunayan ko na talagang may nangyaring masama sa akin. Pero simula noon, binibigyan na ako ni Paula ng pera kahit wala pa akong trabaho. Dahil hindi naman ako umaalis sa tirahan namin sa bansang kinaroroonan ko, mabuti na lang at nandyan si Paula. Yun ang lagi kong sinasabi sa sarili ko. Dahil kung wala siya, hindi ko alam kung saan ako kukuha ng perang ipapadala ko sa pamilya ko sa Pilipinas. Hanggang isang araw, ang dami namang pera itong ibinibigay mo sa akin, Paula. Oh, bakit? Ayaw mo ba? Gustong-gusto ko, Paula. Bakit naman hindi? May idaragdag na naman ako sa ipon ko para may padala ako sa pamilya ko sa Pilipinas. Talaga naman. Kaya magpasalamat ka na lang, okay? Thank you, Paula. Pero, saan ka pupunta? Mag-a-attend ako ng party. Inimbitahan kasi ako ng kaibigan ko. Paula, baka pwede naman akong sumama. Napakatagal ko na dito. Pero hanggang sa pinagpapadalhan ko lang ng pera ang napuntahan ko. Hay nako, Jennifer. Baka maboring ka lang sa pupuntahan kong party. Ikaw naman. Bakit naman ako maboboring? Party naman yon, di ba? Sigurado ka ba? Talagang gusto mong sumama? Oo, gusto ko. Please, Paula? O siya, sige. Tamang-tama. Maipasusot ako sa iyo, Jennifer. Bagay na bagay sa iyo yun. Paula, bakit ganun? Konti pa lang ang nainom ko pero pakiramdam ko lasing na ako. Parang hindi ko na kaya ang sarili ko.
Buti na lang, hinatid mo na ako sa kwartong ito. Kasi hindi ka naman makakatulog sa mga nagpa-party. Kaya dumito ka na lang muna at magpahinga. Gigisingin na lang kita pag uuwi na tayo. Salamat, Paula. Oh, wala yun, Jennifer. Ikaw naman kasi. Sinabi ko na ngang maiwan ka na lang sa bahay, pero nagpumilit ka pa rin sumama. Napakahina mo naman palang uminom. Ewan ko ba, Paula? Pero parang may ibang nangyari sa akin. Ha? Hinang-hina ako. Hindi ko kaya ang sarili ko. Hindi ko rin mapigilan ang sarili ko na antukin. Kaya nga magpahinga ka muna sa silid na ito. Matulog ka, girl. Gigisingin na lang kita pag uuwi na tayo. Sige, Paula. Salamat uli, ha. Wala yun. Ikaw naman. Talagang inaantok ako. Basta, gisingin mo ako mamaya. Huwag mo akong iiwanan dito. Nakakahiya tuloy sa mga kaibigan mo. Wala kang dapat ikahiya, girl. Okay lang yun. O siya, matulog ka na muna, ha? Gigisingin na lang kita mamaya. Aray, bakit ang sakit ng buo kong katawan? Aray, bakit ganito? Parang may ibang... Oy, tamang-tama. Gising ka na pala. O sige na, Jennifer. Maganda ka na at uuwi na tayo. Paula, bakit ganito ang pakiramdam ko? Ha? Bakit? Anong nararamdaman mo? Ang sakit ng katawan ko. Parang... Hay nako, epekto lang yan ang nainom mo. Sige na, ayusin mo na yung sarili mo para makauwi na tayo. Umuwi na ang mga kaibigan kong kasama natin nagparty. Ha? Sa totoo lang, tayong dalawa na lang ang naiwan dito sa rinentahan naming bahay. Ganun ba? Oo nga. Kaya sige na, ayusin mo ng sarili mo. At siguradong matutuwa ka, Jennifer, dahil bibigyan na naman kita ng pera. Datong. Ano? Totoo yan. Bibigyan na naman kita ng datong, girl. Malaking halaga ang ibibigay ko sa iyo. Promise. Labis-labis ang kasiyahan ko kapag binibigyan ako ni Paula ng pera, Ate Emmy. Kaya naitanim sa isipan ko na mabuting tao si Paula kahit ganon ang pagkatao niya. Akalain mo nga naman, kahit napakatagal nang wala akong trabaho at nasa bahay lang ako, nakakapag-ipon ako, Ate Emmy, dahil sa mga perang binibigay sa akin ni Paula. Ang ipinagtataka ko lang, ayaw niya akong makipag-communicate sa pamilya ko sa Pilipinas. Hanggang padala na lang ako ng pera, ngunit hindi ko man lang sila matawagan at makausap.
Ang isa pang ipinagtataka ko, sa tuwing isasama niya ako sa mga okasyon o kaya ay iwanan niya ako sa tinitirhan namin, nakakatulog ako at paggising ko, masakit na ang buo kong katawan. Hanggang isang araw, may nakilala akong kababayan na nagtratrabaho malapit lang sa tirahan namin. Matagal na kitang gustong makausap, miss. Pero ngayon lang ako nabigyan ng pagkakataon. Nakita ko kasing lumabas yung baklang kasama mo sa bahay. Si Paula yon. Parang kapamilya ko na siya. Siya kasi ang tumulong sa akin para makapunta ako dito. Siya rin ang nagbibigay sa akin ng pera habang wala pa akong trabaho. Ano? Kung ganun, talagang hindi mo alam na ibinubugaw ka niya? Ha? Anong ibinubugaw ang sinasabi mo? Alam mo bang palaging may pumupuntang lalaki dito sa tinitirhan nyo tuwing umaalis ang kaibigan mong bakla? Kapag nakaalis na ang lalaki, saka palang darating yung kaibigan mong bading. Ano? Mabuti nga at nakita kita ngayon. Nagkaroon ako ng pagkakataong makausap ka. Dati-rati kasi, lagi kang nasa loob ng bahay nyo tuwing lalabas yung bading. Ha? Hindi kasi ako nakatulog ngayon, kaya nandito ako sa labas. Ano? Lagi ka bang inaantok sa tuwing iniiwan ka niya? Oo. Sa tuwing iniinom ko ang juice na tinitimpla niya para sa akin, hindi ko namamalaya na nakakatulog na pala ako. Ha? Pero ngayon, hindi ako uminom. Kaya siguro hindi ako inantok. Miss, kung pagkakatiwalaan mo ako, maaari bang bigyan mo ako ng juice na sinasabi mo? Dalian mo lang ha, dahil natitiyak ko, maya-maya lang, may darating na namang lalaki dyan sa tinitirhan nyo. Diyos ko, tama kaya ang gagawin kong ito. Palalabasin ko na tulog ako para mapatunayan ko kung totoo ang sinasabi sa akin ng lalaking yun. Diyos ko, huwag niyo po akong pababayaan. Tulungan niyo ako para malaman ko kung ano ang totoo. May hinala na ako noon pa, pero nabaliwala dahil sa ipinapakitang kabaitan sa akin ni Paula. Kaya Diyos ko, patnubayan po ninyo ako. May nagbukas ng pintuan. Diyos ko, huwag niyo akong pabayaan. Parang awa niyo na. Tulungan mo ako, Diyos ko. Hinahaplos niya ang binti ko. Diyos ko, tama nga ang sinasabi ng lalaking yun. Tama nga. Ikaw? Huwag kang mag-alala. Gaya ng sinabi ko, hindi kita pababayaan. Ngayon, napatunayan mo na. Tama ang sinasabi ko sa iyo. Ibinibugaw ka ng baklang kakilala mo. Diyos ko, ang walang hiyang Paula na yun. Hindi ko akalain na magagawa niya sa akin ito. Diyos ko. Huwag kang mag-alala. Tinawag ko na ang mga otoridad dito. Ipahuhuli natin ang bugaw na yon.
Hayop! Hayop! Jennifer, parang awa mo na. Huwag mo gawin sa akin ito. Ayokong makulong. Parang awa mo na. Hayop ka, Paula! Hayop ka! Nagtiwala ako sa'yo. Pero ganito pala ang ginagawa mo sa akin. Kaya naman pala sa tuwing sasabihin ko sa'yo na nararamdaman kong may ibang nangyayari. Sa tuwing iniiwan mo ako sa tirahan natin. O di kaya sinasama mo ako sa mga pinupuntahan mong party. Iyon pala. Huwag kang umasta ng ganyan. Nakinabang ka naman, hindi ba? Nakaipon ka nga eh. Ako pa nga ang nagpapadala ng pera sa pamilya mo sa Pilipinas. Pero sinira mo na ang kinabukasan ko, hayop ka! Aray ko, tama na. Huwag mo na akong saktan. Makukulong ka, hayop ka! At sisiguraduhin ko na mabubulok ka sa kulungan! From now on, you will stay here. Madam, You will take care of my kids, take care of us, and we will treat you as a family. thank you, Madam. Thank you very much. Oh, why are you crying? Is there something wrong? Nothing, Madam. I'm just happy. Very happy, Madam. You mean you like to stay with us? Yes, Madam. I do. I really do. Thank you for trusting me. Thank you very much. Noong 2016, noong nag-umpisa ang kalbaryo ko, Ate Emmy, halos 3 taon akong ibinugaw ni Paula habang nasa ibang bansa ako. Dahil siguro ignorante ako at takot, dahil alam ko na wala akong ibang matatakbuhan, kaya matagal na panahon akong pinakinabangan ni Paula sa pamamagitan ng pambubugaw niya sa akin. Kung hindi pa dahil kay Michael, ang kapwa kong Pilipino na tumulong sa akin, marahil hindi pa ako nakaahon sa kinasasadlakan kong putikan. Si Michael din ang tumulong sa akin, kaya ako nakapasok sa mga amo ko ngayon, Ate Emmy. Si Paula naman, balita ko, nakalabas na siya ng kulungan sa tulong ng mga kontak niya sa Thailand at nakauwi na sa Pilipinas. Ipinasa Diyos ko na lang ang mga ginawa niya sa akin, Ate Emmy. Maliban sa amin ni Michael, wala nang ibang nakakaalam pa ng mga nangyari sa akin. Kaya malakas ang loob kong ibinahagi ang aking kwento sa inyong programa. Maraming salamat, Ate Emmy. Lubos na gumagalang, Jennifer.
Jennifer, napakasaklap naman ng karanasan mo. Alam mo, habang ginagawa namin ang script ng kwento mo, nanggigigil kami sa galit dahil kapwa pa natin Pilipino ang gumawa sa iyo ng ganyan. Naiintindihan ko naman kung bakit sinabi mong hindi ka nagreklamo agad dahil sa takot mo at sa kawalan ng ibang matatakbuhan at mahihingan ng tulong dahil naroon ka nga sa ibang bansa. At higit sa lahat, nagtiwala ka ng husto kay Paula dahil sa mga ipinakita niyang kabutihan sa iyo. Pero ang katotohanan pala, puro pala ito pagbabalat kayo lamang. Dahil siya pala ang nakikinabang sa pamamagitan ng pambubugaw niya sa iyo. Umaasa akong naibaon mo na sa limot ang lahat ng nangyari sa iyo. At sana, makamit mo na ang kaligayahang sadyang para sa iyo. Batid kong ang iyong karanasan ay nakapulutan ng aral ng ating mga tagapakinig. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok.